Hi guys, it's me again, Mitch Love, and welcome back to my vlog. So for today's video, we're here to celebrate my niece's birthday. Elise, happy birthday! So we're here sa Farm Nature Spring Resort located at Umabay Interior, Malbo, Masbate. So yung entrance dito is 50 pesos only for adults and kids na yon. So, tara, samahan niyo ako. Ipapasyal ko kayo. Sana all. Bawat paghinga nakatitig lamang sa iyo. Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan. Hahagan at di ka bibitawan. Wala na kong mahihiling pa. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Di maikukumpara araw-araw kong dala-dala paboritong panalangin ko'y makasama ka sa pagtanda. Ang hiling sa Diyos na may gawa apelido ko'y maging iyo. Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa akin at hinawakan mo ako't aking di napigilan. Maluha ng mayakap na. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw.
gagaling sa aming dalawa. Lumisan ka, ay wag naman sana. Ika'y kumapit na nang hindi makawala. Aking sinta, ikaw na ang tahanan at mundo. Sa pagbalik, mananatili na sa piling mo. Mundo'y magiging ikaw. Mag-alala kung nahihirapan ka. Halika na, sumama ka, pangmasdan mga tala. Aking sinta, ikaw na ang tahanan at mundo. Sa pagbalik, mananatili na sa piling mo. Mundo'y magiging ikaw, limutin ang mundo. Nang magkasama tayo, sunod sa bawat galaw, hindi na maliligaw.